Ngayong 22 pa lamang ng Abril, umarangkada ang payout ng ayuda sa Barangay Tibag, Pulilan, Bulacan. Nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine ang Bulacan hanggang Abril 30 ng kasalukuyang taon. Sa pagbukas nito ngayong umaga, hindi lamang ang aktwal na bilang na 1,500 benepisyaryo ang dumagdag sa volume ng mga tao na dumagsa sa covered court. Sa gitna ng aming panayam sa mga benepisyaryo, ang crowd control na opisyal ng barangay na kumukurdon sa pila ng mga senior citizen na nasa priority lane, halos mapatid ang ugat sa leeg sa kakasaway. Katwiran ng ilang senior citizen sa buwis buhay na pila, hindi naman umano sila masisisi na magdala ng kasama. Dahil ang ilan, bukod sa nahihirapan ng maglakad, may iniinda rin itong kapansanan tulad ni Nanay Victoria Garcia. Abe, bulag na ako eh. Bulag po. Si Lola Flor de Risa Enriquez, bit-bit pa ang kanyang mister na dati nang inatake sa puso. Bukod sa hindi umano maiwan ito sa bahay ay baka masayang ang kanyang pagpunta sa payout, lalo't si Lolo ang nakalista sa listahan na tatanggap ng ayuda. Oh, siya yung naka... Siya talaga yung naka... Siya, pag ano po ng pagkain, saka ano niya, gamot. Si Lola Mercedes Reyes, hindi na halos makatayo dahil sa sumasakit na rayuma. Pero hindi umano niya mapapalampas ang ayuda dahil ito lang ang inaasahang pandagdag sa gastusin sa pagkain at maintenance na gamot. Napakalaking bagay po sa amin. Makakabili na ako ng bigas at maintenance ko. Ayon kay Barangay Tibag Captain Renz Esguera, napaghandaan naman umano nila ang mga senior citizen na kasama sa payout ng barangay. Bagamat may nakikita umano silang nakipagbalyahan sa pila, inilagay naman umano sa sistema ng payout ang oras ng pila ng mga senior citizen na ito'y una ngayong umaga. Kaya po ang naging sistema po, naging priority po sila kaninang umaga, kaya po sila inuna. Tulad po kasama po yung mga PWD natin. Sinabi ni Kapitan na bukod sa pagsasaayos ng pila, problema rin nila ay ang mahirap na paliwanagan sa mga kabarangay na wala sa listahan. May mangilan-ngilan pa rin umano kasing inaakala na kahit wala sa listahan ay mabibigyan. Ang barangay po ng Tibag ay gagawa po ng paraan para sa mga left out po. Huwag po kayong mag-alala at pagkatapos po nitong ating ayudahan na to, gagawa po kami ng panibagong listahan sa left out. Dahil kahit sino man po siguro ng barangay, wala pong perpekto. Paulo G. Santos, CLTV News.